Hi mga vlog! Magluluto ko ngayon ng aming dinner. Simple lang siya, spaghetti lang. Ito ang gamit ko. Yan yung gamit ko. Tapos, ito yung soup namin. Yun lang yung dinner namin kasi wala yung dalawang aming lolo tsaka lola. Kaya, samahan niyo ako para magluto. Pero bago dyan is ang aking munang intro pasa. Ito na nga yung aking lulutuin. Iinit ko na yung aking kawali. Para nang sa ganon, maigisa na natin ang ating bawang at sibuyas. Hinanda ko na rin yung aking mga kailangan. Meron akong mushroom at saka spam. Tapos ito yung sibuyas. Kita nyo ba? Sibuyas at bawang. Tapos itong broccoli, nilaga ko na to. So, papakita ko sa inyo mamaya kung paano ko siya i-design sa plate with broccoli. So, eto na siya nga, guys, mga guys. Lalagyan ko ng mantika. Mantika is life. Yan. Tapos, iinit ko na rin yung para sa soup ko. Lalagyan ko siya ng tubig. Kasi, nasa delata lang din naman yung aking soup. Lalagay ko na yung aking sibuyas. Sibuyas, guys. Ang pampaiyak pag ikaw ay naghihiwa. Yan. Habang nagluluto ka, pwede ka rin kumanta para yung luto mo is very yummy. Yummy like me, char. Talagay ko na rin yung aking bawang para yung kanyang taste is maghalo-halo. Halo-halo, iba't iba. Kay daming sangkap na kasama. Dagdagan mo pa ng carnation, diba? Alam niyo yung kantang yan? Ayan. Ito lang ang aming dinner. Bubuksan ko na rin yung aking soup na can. ABC soup to, guys. Meron siyang carrots, corn, beans inside. Yan. ABC vegetable. Paborito nila yan. Yan, medyo bumabango na tong aking sibuyas. Ilalagay ko na to para medyo maluto naman ng konti. Ganito lang, guys, ang dinner pag wala si mama at saka si yeye. Simple lang niluluto ko para hindi ako masyadong magluluto ng kung ano-ano. Kasi pag nandito sila is, syempre magluluto ko ng soup, long soup, isda, 2 dish, gano'n. Ngayon, simple lang kaya hayang buhay. Inom muna tayo ng kape habang nagluluto. Siguro kayo, guys, pag syempre natutuwa tayo pag yung simple lang lulutuin, mas marami yung ating pahinga. Kasi nga, hindi tayo masyadong nagluluto. Kasi ito, ihahanda ko lang sa plate, isang plate na lalagay ko yung broccoli, di-design ko. Yun na yun. Tapos, ihanda ko sa table, lagyan mo ng fork. Tapos, spoon for the soup. Is done. Busin lang nila yun. Diba? Sak na yung dinner. Parang maraming tubig na to, guys. Kasi, mamaya sabihin na naman is maraming tubig.
Ganito lang guys, yung pagluluto ko ng spaghetti nila. Tapos lalagay ko na rin tong mushroom. Halo-halo lang. Siguro 2 minutes. Hanggang sa mag-brown konti yung ating spam. Paborito to ni lalaki. Yung mga may tomato sauce, may sauce, yan. Sauce. Lalagay ko na rin tong aking soup, ABC soup. Para kumulo na siya. Kulo. Sayang guys, lagyan nyo rin ng tubig yung lata. Diba? Don't waste anything that the employer buy for us. Char. Yan. Tapos, lalagay ko na dito yung sauce mamaya. So, pakukuluin ko lang siya. Kulo-kulo. Ay, nahulog guys. Sayang. Ilagay. Ganyan. So, yun, mamaya, lalagay ko na yung sauce nito para pakukuluin ko lang siya after siguro mga 5 minutes para yung talagang lasa niya is pumasok sa ating spam at mushroom, diba? Tapos, lalagyan ko rin siya ng konting chicken powder, pepper, kasi minsan ito is medyo maasim. So, lagyan natin ng sugar. Kasing sweet ng ating yung mga may iniibig dyan. Yun. So, yun. Pakita ko sa inyo mamaya yung aking sauce. So, a few moments later. Eto na ulit ako. Yan. Nalagay ko na yung aking sauce. Yan. Nilagyan ko na rin siya ng konting chicken powder, pepper, at sugar. Okay na yan, guys. Halo-halong iba't iba. Kay raming sangkap. Tapos, ilalagay ko yung pasta. Pero, magbabawas ako dito. Para ilalagay ko sa mamaya pag naglabas na ako ng spaghetti, ilalagay ko sa ibabaw. Diba? Ganun lang yan. Kanya lang magluto, guys. Tikman natin kung talagang okay na nga. Pwede na. Pwede na yan, guys. So, just put here. Put here. Some more. Tapos, lalagay natin yung ating pasta. Yan. Ang ating pasta is medyo marami yan. Hinaan natin yung apoy para hindi masunog ang ating sauce. Tapos, halu-haluin lang natin. Maliit yung aking kawali. Wala na silang kawaling iba. Sakripisyo, guys. Sakripisyo. Ganyan lang, guys. Ang pagluluto ko ng pasta nila. Simple dish. Simple preparation. But delicious. Oh, diba? Sangka pa. Dito ka na sa pasta ni Jenny Vlog. Maliit.